Guys, bali ito na si si Tusunra. Ayan na siya guys, na totornilyo ko na siya. Bali kinabit ko siya guys dito sa MCB na Sherwin Vega yung design niya. Bali ito tornilyo ko na siya guys. Na tornilyo niya guys itong T-nut. Dahil sinubukan ko yung tornilyo niya na ordinary lang tutornilyo ko siya. Hindi kinain guys na loose thread. Nabunot niya. Kaya nag-order ako na itong T-nut. Itong kailangan talaga niya. Malakas talaga siya bumayo. Bayan guys, bali papalitan ko niya ng tornilyo. Pati itong isa. Tapos pagkatapos ko to guys, sa sound check ko na. Sound check natin para marinig natin kung gaano kalakas to si Tusunra. Kung okay ba siya. Saglit lang guys, tornilyo ka lang muna sila. Sound check na natin si Tusunra. Ayan siya guys. Tusunra. May booming. Mga ganun yung cellphone ko talaga. Yan guys, si Tusunra sa MCB natin nilagay. Makakanog yung cellphone ko guys, talagang nauuga niya. Bali malakas talaga si Tusunra. Umuga yung ano niya talaga. Bali yung ginamit ko guys na power amp. Bali ito lang yung ginawa kong amplifier. Magulo siya, hindi pa masyadong naayos. Bali sound check pa lang siya. Bali 1000 watts per channel siya, pero hindi pa mapapalabas yung 1000 watts kasi hindi pa lalabas yung 1000 watts niya guys, kasi kulang siya ng pyesa, ng capacitor tsaka ng power transistor siya guys, hindi pa siya kompleto. Bali nilagyan pang mid para hindi pakinggan pag sound check natin guys. Subukan natin sa ibang bali ito yung ginawa kong pang mid, si Thunder Pagarigan. Lipat natin guys ng sound, palitan natin ng sound. So guys, bali guys, may humming yung power amp ko, di ko pa sinaayos, magulo yung mga wire, magulo sa magulo. So guys, testing natin.
Ayan guys, si Tusunra. Narinig mo natin. Talagang yumayanig talaga si Tusunra. Malakas talaga si Tusunra. Eh, di ko pa masyado mavoluman guys at yung kulang yung power amp ko. Kulang siya ng mga pyesa pa. Ayusin ko pati ito guys, lilipat ko ng kaha. Kasi sikip siya. Masikip. Kaya magulo. Bali pansamantala lang yan. Ito yung diode niya, nandito pa sa taas. Hindi pa naaayos. Magulo pa na, magulo pa siya. Ayan guys. Ayusin ko pa yan. Lilipat ko pati yung kaha yan guys. Ayusin ng mga ano niya. Okay guys, bali guys yung ano, hindi marinig na maiga yung sounds niya na ano talaga maganda yung sounds niya kasi yung mga yero, sumasabay yung mga yero, ang mga paligid talagang napapabibrate niya. Bali yung lakas niya talaga nababibrate yung cellphone ko yung ano, wala yan effect, talagang ano siya talaga siya sa lakas ng vibrate ng Tusunra. Talagang nababibrate niya pati talaga yung mga bubong. Kaya hindi mo marinig siya guys na maganda yung ano niya, yung bass, yung bayo niya. Mas maganda siguro kung may earphone. Okay guys, thank you. Guys, ito pala yung naugong malakas. Ito pala may sala. Ito. Wala siya guys. Lumalakas yung ugong niya pag may pan. Yan guys. Okay.